Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Hello everyone, my name is Rochelle and welcome back to my channel. Ngayon ay mag-unboxing ako ng in-order ko sa Amazon. So, hindi ko napapakita yung account. Ito na lang sa likod. So, Amazon. First time kong mag-unboxing. So, ano nga ba? Kailangan ko ng picture. Hindi ko pwedeng pakita kasi yung account. Kaya, ayun. You know. Okay, oh. Yes! Ito na nga! Ito na nga! Kakatuwa! Diba? I'm so excited. Ito nga. Finally, dumating siya. Naniniwala talaga ako eh. Wala lang. Mahilig. Kasi kailan lang na-addict ako manood ng Jujutsu. Sikat siya dito sa Japan. Di ko alam. Basta nag-launch lang yung anime na yon this year. Ongoing pa nga siya. Season 1 lang. Tapos may upcoming movie sila this December dito sa Japan. So, nakita ko to one time sa arcade dahil may mga nilalaro doon. Ang hirap. Sa isang game, 200 yen. Meron namang 500 yen kasi tatlong try lang. Eh, naka 1,500 na ako, di pa rin ako nakakuha. So, nakita ko siya. Sinubukan ko na, bumili ako sa Amazon. Oh, isa siya sa paborito kong character na medyo na-additan ko ngayon. Ito si Gojo SATORU. Isa siya sa mga main character din sa Jujutsu. So, ito na. Wala akong planong mag-unboxing pero naisipan ko lang talagang i-open na kasi na-excite ako. So, natutuwa naman ako. Finally, dumating siya. Unexpected. Sakong day off ko pa. Ay. Ang hirap niyang buksan, guys. Siyempre, sa mga ganitong kailangan ingatan mo yung box dahil importante ang box sa mga ganitong nasira ko na nga. Importante kasi yung box lalo na kapag may plano kayong magbenta. Basta sa mga action figure, kung may box, ingatan mo na talaga siya. Kasi isa siya sa mga iba kasi yung presyo kapag may box. Ngayon mas nagmura siya. Nabili ko lang to sa Amazon
940. Tapos pag-check ko kagabi, naging 800 na. Ayun. Abang-abang lang talaga sa ano, abang-abang lang talaga kayo sa Amazon kasi minsan nagsisale siya. Minsan nagsisale siya kapag nag-sale, doon kayo makaka-less, doon kayo makaka-ano. Pero minsan kasi, di ba yun nga sinasabi ko nga, may pagkakataon kasi napakamahal niya. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo mag-try ng ganun. Ano, ito nabili ko lang siya sa halagang sabihin natin 900 yen nga lang. So, kung i-convert ko siya sa pesos, wala pa siya sa, parang 300 lang. Mga ganun, mga 300 pesos, mga ganun siguro. Maliit lang siya, pero cute. Oh, diba? Ang laki ng box niya, diba? I'm so happy. Hindi ko talaga na-expect. Hindi ko na-expect na darating siya ngayong araw na to. Ang cute. Talagang ang ganda. Pares na pares ngayon dun sa nakita ko dun sa may arcade. Ayan. Ganda lang siya. Yan, nakaupo. Yan. So, yan. See? Ang advice ko lang kapag kayo o-order sa Amazon, unang-unang titignan nyo doon yung rate. Kasi di ba may mga star yon. Ito, nabili ko siya. Ang star niya is 4 stars. Tapos, tinignan ko yung review. Yung mga review doon, sabi doon, depende kasi yun eh. May chance kasi minsan ma-delay yung order nyo. Pero may expected date naman talaga. Minsan darating. Saka isa pa, yung itsura niya, naka-detail din doon. So, yun lang yung isa sa mga ano. Saka, ang tip lang din ng kaibigan ko kapag kayo bibili ng item sa Amazon, tignan nyo kung eligible ba yun? Basta yung word na eligible. Kasi, ibig sabihin daw nun, pwede kayo magsama ng ibang items. Tapos, nakuha ko siya to, free delivery lang. So, worth it na. Di ka na maglalaro sa arcade. Kana din yun. Yun lang guys. Thank you for watching. Hindi ko siya mapapokus. Cute. Tuntawa talaga ako. Satisfied talaga ako. Next time, papakita ko sa inyo yung tsura doon sa art. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.
for watching. Please like, comment, and subscribe to my channel. Thank you!